ba yung taong kahit hindi mo naman inaaway, naguguluhan ka kung bakit palagi kang naiirita sa kanya? Yung bawat galaw niya nakakainis, bawat salita niya parang tinutusok ang tenga mo. Ewan ko kung anong meron sa lalaking yun, pero mula nung pumasok siya sa buhay ko, parang hindi na matahimik ako. At kung iisipin mo baka crush ko siya, excuse me, hindi ako ganun kabaliw.วันที่ฉันได้เรียกเธอ baby You're my baby กี่จังเธอก็คิดแบบฉันใช่ไหมไม่มีคำว่าแอบชอบอีกต่อไปก็ไม่ต้องมาคอยแอบห่วงตอนนี้ฉันห่วงได้ใช่ไหม Cause you are mine เธอคบกันต้องมีกฎเธอต้องทำให้ได้หมดเตรียมเลคเชอร์ขึ้นมาจดตั้งใจฟังนะครับ เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอห้ามไปมองใครเป็นแฟนฉันแล้วนะเธอห้ามไปบอกคิดถึงใครเธอจะดื้อเธอจะงอนเงินที่ยอมให้เธอถึงใจแต่ห้ามไปทำกับใครทำได้กับฉันคนเดียว You are mine right now You are mine right now You are mine right now Ayun naman pala yung epal na feeling perfect. Nakaayos na paper sa desk, parang laging exam. Late ka na naman, Mr. Cloud. 8:50 na. Hindi mo na yata kilala si alarm clock. At ikaw na naman, Mr. Spreadsheet. Lakas maka-principal vibes. At least ako, hindi bumaksak sa math. Ouch! Pero mas okay na baksak sa math kaysa baksak sa personality. Ba't parang gusto ka niya ng saktan physically? Di ko alam kung bakit lagi siyang trigger sa akin. Parang allergic ako sa kanya. Dude, aminin mo na, tinititigan mo kaya siya kanina sa rest station? Ha?คล้ายเป็นอะไรเดิมๆแบบเดิมที่เป็นเมื่อทุกครั้งคล้ายมีอะไรบางอย่างที่เธอไม่ใจลอยหายไปแค่เห็นภาพอะไรเดิมๆที่ยังไม่เคยจะเปลี่ยนเลยใช่ไหมเธอ
ทุกครั้งยังคงทำให้ใจเป็นเหมือนวันแรกที่เจอ Ha? Bakit ko naman tititigan yun? Para akong nanonood ng TED Talk na nakakaantok. Dapat nag-review ka kanina, hindi yung puro reklamo. Talagang nag-message ka pa ha? Akala mo kung sino? Wala akong pake sa'yo, hindi mo ko teacher. Wow! Sinong may sabi sa'yo teacher kita? Ako bakit? Pero kung ako teacher mo, matagal ka na paisak sa attitude mo pa lang. Kung baksak ako, ikaw zero sa respeto. Sino mo may sabi sa'yo na may respeto ako sa'yo? Bakit parang kahit nakakainis siya, inaabangan ko yung reply niya. Bakit parang gusto ko pa siyang asarin? Good night, good annoyance. Try not to dream of me too much. Sabi mo yan na. Ay, Renzo! Grabe, ang laki mo na. At ito na pala si Aki. Naku, laki na rin na. Alam nyo ba na sa isang comedy lang kayo dati? So, childhood friends pala tayo. Sayang. Tama. Sayang talaga na nakilala kita ulit. Siya, dito na rin kayo umupo.คล้ายเป็นอะไรดำๆแบบเดิมที่เป็นเมื่อทุกครั้งคล้ายมีอะไรบางอย่างที่เธอไม่ใจลอยหายไปแค่เห็นภาพอะไรดำๆที่ยังไม่เคยจะเบื่อเลยเชื่อไหมทุกครั้งยังคงทำให้ใจเป็นเหมือนวันแรกที่เจอไม่มีสักครั้งที่ไม่เคยตอนเธอยิ้มเฝ้ารอพรุ่งนี้จะได้เจอเธออีกครั้งอยากหยุดเวลาไว้ตอนอยู่ด้วยกัน Fall in love กี่หมื่นครั้งที่ต้องตกหลุมรักเธอคนนี้ยังหลงรักคนหนึ่ง
เธอจะกี่ครั้งให้ยอม Fall in love, love, love พรุ่งนี้ก็จะยังเป็นเธอจะนานเท่าไรก็จะยัง